May mga pagkakataon na ang relasyon ng mag-asawa ay nagkakaroon ng problema. Problema na hindi nasusolusyonan na nauuwi sa hiwalayan. Ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang kwento ng dalawang tao na siguradong kapupulutan natin ng aral at inspirasyon. Kaya naman, inaanyayahan ko kayong manood hanggang sa dulo ng videong ito. Na mula ng maikasal sina Anna at David, at sa loob ng panahong iyon ay naging masaya naman ang kanilang pagsasama. Sinusubukan rin nilang magkaroon ng anak ngunit mukhang hindi pa umaayon sa kanila ang tadhana. Sa paglipas ng mga araw ay unti-unting napapansin ni Anna ang pagbabago sa mga kilos ng kanyang asawa. Noong una, inakala niya na baka talagang marami lang itong trabaho sa opisina. Imposible na lokohin siya nito dahil matagal na silang kasal at sa pagkakaalam niya ay mahal naman nila ang isa't isa. Wala rin siyang nakikitang rason upang gawin ito ng kanyang asawa. Subalit, sa pagdaan ng mga araw ay lalong tumitindi ang paghihinala ni Anna kay David. Mahirap at masakit para sa kanya na marinig ang kanyang asawa habang may kalandian ito sa telepono. Ngunit kapag tinatanong niya kung sino ang kausap nito ay magsisinungaling lamang ito at sasabihin na kaibigan o kaya ay nanay niya ang kanyang kausap. Matapos noon ay papasok na ito sa kwarto at matutulog. Si Anna naman ay tatahimik kahit alam niya na hindi ito nagsasabi ng totoo. Madalas rin ginagabi kung umuwi ang kanyang asawa. Kung dati, pagpatak ng alas 6 ay kumakatok na ito sa kanilang pintuan, ngayon ay inaabot na siya ng hating gabi bago umuwi. Paliwanag niya sa kanyang asawa na marami raw siyang tinatapos sa opisina. Wala siyang kaalam-alam na tumawag na si Anna sa kanyang opisina at ayon sa katrabaho nito ay maaga raw itong umuwi. Isang beses ay hating gabi na naman umuwi si David. Dahil sa pag-aalala ni Anna kaya tumawag siya sa opisina nito. At ayon sa gwardiya na kanyang nakausap, maaga raw itong umalis. Ngunit nang tanungin niya si David tungkol sa bagay na ito ay sinabi niya na baka nagkamali lamang daw ang kanyang nakausap dahil sa opisina siya nanggaling. Hindi naman nakipagtalo si Anna dahil alam niya na hindi naman ito aamin. Dahil sa mga sunod-sunod na kasinungalingan nito sa kanya kaya naikwento niya ito sa kanyang matalik na kaibigan upang humingi ng kaunting payo. Ayon rito, huwag raw siyang magpadalos-dalos kung wala naman siyang ebidensya. Matapos ng kanilang pag-uusap ay napagpasyahan niyang kumuha ng detective na magkukumpirma at kukuha ng ebidensya na totoo ang kanyang hinala. Makalipas lamang ang ilang araw ay nalaman niya na ang lahat at tama nga ang kanyang iniisip. May ibang babae si David. Ngunit sa kabila ng kanyang nalaman ay nanatili lamang siyang tahimik. Hindi niya ipinapahalata sa kanyang asawa na alam niya na ang panlulokong ginagawa nito kahit pa napakasakit para sa kanya. Minsan ay naitatanong niya sa kanyang sarili kung minahal ba siya ni David kahit minsan. Alin ba ang totoo sa mga ipinapakita at sinasabi nito sa kanya? At ano ba ang nagawa niya sa lalaking ito para lokohin siya? Naging tahimik at nagbulag-bulagan lamang si Anna sa ginagawang panluloko ng kanyang asawa sa loob ng ilang buwan, hanggang dumating ang kaarawan ni David. 3 araw bago ito mag-birthday, nadiskubre ni Anna ang isang bote ng champagne at 2 baso sa kotse nito. Alam niya sa kanyang sarili na hindi iyon para sa kanya kundi para sa babae nito. Dahil sa hirap at sakit na nararamdaman ni Anna kaya umisip siya ng plano upang mahuli ito at hindi na maitanggi pa ang ginagawa niyang panloloko. Ilang araw bago sumapit ang kaarawan ni David ay sinabi ni Anna na mayroon daw siyang business trip sa kabilang syudad. Hindi niya raw inaasahan na tatapat iyon sa kaarawan nito kaya humihingi siya ng paumanhin. Nakangiti namang sumagot si David. Ayon sa kanya, naiintindihan niya raw ang sitwasyon. Wala rin naman daw siyang balak na mag-celebrate. Doon na lamang daw siya sa bahay para makapagpahinga. Matapos noon ay umalis na si Anna. Ang totoo, hindi naman talaga siya pumunta sa malayo. Naroon lamang siya sa bahay ng kanyang kaibigan malapit sa kanila. Nakitulog siya roon ng ilang araw habang inihahanda ang sorpresa niya para sa kaarawan nito. Tinawagan niya ang mga magulang at kapatid nito, maging ang malalapit nilang kaibigan. Inimbitahan niya ang mga itong pumunta sa kanilang tahanan para magkaroon ng kaunting salo-salo. Gusto niya rin daw isorpresa si David kaya sana ay makapunta sila. Sinabi niya rin sa mga ito na sikreto lamang iyon, kaya sana ay huwag makarating sa kanyang asawa. Gusto niya raw kasi na masorpresa ito. Nang dumating na ang kaarawan ni David, maaga silang nagkita-kita sa labas ng bahay nila. Humingi rin si Ana ng pabor sa nanay nito. Kung maaari daw na siya na ang magdala ng malaking cake dahil alam niya na matutuwa si David kapag nakita niya ito. Masaya naman itong tinanggap ng kanyang nanay. Marahan silang tumungo sa pinto at binuksan ito ni Ana habang nakasenya sa lahat na huwag gagawa ng ingay dahil baka raw magising agad si David. Nakaangat ang pinto ng kwarto. Nagkumpulan na rin sila sa harap nito para sa kanilang sorpresa. Kasabay ng pagbukas nila ng pinto ang pagsigaw nila ng "Happy Birthday, David!" Ngunit mukhang sila ang nasorpresa dahil hindi nag-iisa si David sa kama. May kasama itong babae at pareho silang walang suot na damit. Hindi makapaniwala ang kanyang ina sa natuklasan. Kaya naman, inihagis niya ang cake sa mukha nito sa sobrang galit. Umiiyak rin ito dahil hindi niya matanggap na nagawa iyon ng kanyang anak. Ang tatay at kapatid niyang babae ay ganoon rin. Galit na galit sila sa ginawa nitong pambababae. Hindi rin makapaniwala ang kanilang mga kaibigan sa kanilang nakita. Si Ana ay nagpanggap naman na nagulat sa pangyayari. Pero sa loob-loob niya ay napakasaya niya dahil nakapaghiganti na siya sa kanyang asawa at sa babae nito. Hindi naman alam ng babae habang isa-isang hinahanap ang kanyang mga damit sa sahig. Si David ay umiiyak at nagsisisi sa kanyang nagawa pero huli na ang lahat. Dahil wala nang balak si Ana na makipagbalikan pa sa kanya matapos ang panloloko na kanyang ginawa. Para kay Ana, iyon ang regalo niya kay David na siguradong hinding-hindi niya makakalimutan habang buhay. Masasabi kong walang sikretong hindi nabubunyag. Kung gagawa ka ng isang bagay na hindi maganda, sana ay maging handa ka rin sa magiging kapalit nito. Maraming salamat sa patuloy na panonood sa aking munting channel. Kung nagustuhan mo ang videong ito ay huwag mong kalimutang mag-like and subscribe at pakipindot mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating video.